Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, bago mo siya hiwalayan, hintayin mo muna siyang magpaliwanag. Baka kasi may dahilan kung bakit niya nagawa yon. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Kasama niyo na po ang ingay mo. Sino na ingay? Wait lang. Ako muna ha. Yang ka lang. Okay. Mula po. Hello, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kasama niyo na po mula sa YesFM Manila ang DJ na may Tanya Chinita. Mula na po sa Love Radio Manila ang DJ na may Christine Dara, lumalawal sa Ocean Deep. Ay, kumanta ka nga. Kumanta ka nga. Ocean Deep. Bakit? Kumanta ka ng Ocean Deep. Ocean Deep, para akong tanga dito. Anong ocean? Anong ocean? Hey. Anong spelling ng ocean? Hindi kasi kapag turista ka, dapat ocean. Ano, kausa ka dyan? Lumalangoy ka? Lalangoy na nga ako tatalo na ako dito sa barko. Nandito pa ako sa barko, papunta kami ng Boracay. Yun o, ba't ka nang iiwan? Tinatanong nila, ba't daw ako naiwan? Dapat isasama kita, pero naisip ko magtutupis ka, baka kabugin mo ako. Sinama. Gusto ko na yung kakabog, di ba? Tama mo, Chika lang. mas mo na yan. Hindi, kasi Love Radio team building lang naman ito, Beth. Sabagay, next time huwag ka mag-alala, ipapropose ko yun kay Bossing. Dapat kasama si Tanya Chinita. Yun na, thank you. Kahit saan. Malinaw ba ako? Malinaw naman, ewan ko lang kay Manong Chopper. Hindi ko na kaya. Magpa-thumbs up kayo sa mga tag natin kung malinaw tayo dyan. Kuya, kaway ka nga kung malinaw si Christine Dera. Ayun, nag-thumbs up. Yes! Come on, baby! Thank you! O, di ba tuloy lang, di ba kahit nasa gitna ako ng dagat. Ganun talaga kapag ka-serbisyong totoo lamang. Well, kailangan po maihatid namin talaga ng fresh na fresh. Walang isda. Walang sira. Hindi maputla ang hasang. Yun nga lang, mamata niya, ubusan ako ng load, ng ref. Pagdating ko ng Manila, ang laki ng bill ko. Ay, sino may kasalanan? Sino sumama? Eh bakit? Alam ka na magpaiwan ako. Inggit match kaya ako pag naiwan ako. Diba? Kumusta kayo dyan sa Manila? Okay naman. Traffic pa rin. Traffic pa rin. Dito mo lang traffic sa dagat. Ay, syempre. Alam nga naman may traffic dyan. Ay, mamata niya. Huwag kang tatalo na. Alam mo, para akong tanga dito. Dami-dami tao dito sa deck. Nasalita ka, nasalita? Oo. Maraming salamat, Chikala, kasi napaka-warm na welcome ng To Go Travel. Ito po yung sinangkin namin papunta ng Boracay. Yun. Diba? Something new para sa Love Radio Manila. Salamat po. Okay, thank you po. At syempre, hindi ka ba takot? Hindi ka ba takot sa pag Hindi. Hindi naman. Feeling ko ako si Rose. Hahanap lang ako ng Jacko dito. Tapos doon ka sa may dulo, sa may dulo. Sa may dulo. Nandito ako sa anchor. Yan! Baka kung wala ng signal na sa anchor ako nakasabit. Wag kung ano yung gagawin mo dyan, baka may gawin ka dyan. Ay, naku. Anyway, magkwentuhan na tayo dito sa sinabi ni Papa Jack. Habang si Papa Jack, pinipicturean ako, Mamaya ipapost ko yung picture. Ano ba sabi ni Papa Jack? Sabi ni Papa Jack, mamata niya, go. Ano sabi ni Papa Jack? Di mo alam. Andiyan ka kasi. Hindi, alam ako pa. Ay! Yan ang sinasabi ko sa... Hindi, ako na lang. Naiya ako sa'yo. Sabi ni Linaw, ikaw na. Sabi ni Papa Jack, bago mo siya hiwalayan, hintayin mo muna siya. Hiwalayan. Bakit?
Hintayin mo muna siyang magpaliwanag. Baka kasi may dahilan kung bakit niya nagawa yun. Dapat kasi magpaliwanag with actions. With dance steps. Diba? Ito mama, humugot ako sa Facebook. Syempre, may internet na rin sa gitna ng dagat sa awa ng Diyos. Diba? Ito, magbabasa ako mula sa fan page ko ng Love Radio Manila. 3 ways kung paano mag-react. Mamata niya, i-push mo yan. 3 ways po mula sa Facebook. Yes, FM Manila. O kaya naman Love Radio Manila. Kung wala ka namang internet, i-text mo na lang TLC space ang iyong komento, pangalan, isend mo yan sa 2600. O kaya naman sa Twitter, i-hashtag mo lang kapwa. I-hashtag mo lamang po TLC TDS Interactive. Ayun na nga po. So eto na nga, nakaugot ako dito mamatayan sa Facebook fan page ng Love Radio Manila. Sabi dito ni Jenny Koo, needed pa ba talaga ang explanation kahit sobrang sakit na? Masakit talaga. Gano'ng kasakit? It hurts, you know? Ikaw, hinihingan mo pa ba ng paliwanag pag obvious na may nagawa siya? Feeling ko hindi ako makakatulog kapag wala siya paliwanag. Para kailangan ko talaga ng paliwanag with action. Para buhay na buhay. At saka pag Mama Christine, pag walang explanation, kahit alam mo yung totoo, mahirap talaga, hindi ka makakatulog. Sa bahay, kasi na lang tayo, gano'n. Siguro it's out for me, Mama Tanya. It's better na malaman ko yung dahilan kung bakit niya ako sinaktan. Para lang matahimik yung loob ko. At para malaman ko, mabago ko yung dapat kong ibago sa sarili ko. Sabi naman ni @Koy Raven sa Twitter din, hindi mo gagawin po ang isang bagay na alam mo namang mali at makakasakit ito sa iba. Bago mo to gawin, isip-isip muna. Bakit nga naman kasi sinaktan? Ba't naman nga kasi sinaktan? Mahal mo nga, tas sinaktan mo. Conflict nga naman yun. Ikaw talaga mamataya kapag may minahal ka ng iba. Lakas pa rin ang bunganga mo. Chinilasing kita eh. Huwag naman, huwag mo kayo chinelasan, hindi naman abot dito yan. Ilang milyon na layo ko sa'yo. Sabi naman dito ni Victoria Ortilano Hebert, kung ano man yung dahilan niya, huwag mo nang pakinggan. Kung nagawa niya na sa una, pihado, mauulit pa yon. Ikaw ba naniniwala ka ba sa ganun? Kapag nagawa na ng tao na magloko, forever na siyang magloloko. Hindi naman. Meron naman, nagbabago naman ng tao. Dati nga, ako pangit ako, ngayon gumaganda na ako eh. Ayan tayo eh. Pero hindi ako mamataya. I do believe in second chance. Lahat naman tayo deserve a second chance. At kapag nahanap natin yung talagang taong nakalaan sa atin, talagang minsan nagbabago tayo na kusa eh. Lalo na kung yung taong yun ayaw nating mawala sa atin. Tsaka kita naman natin sincere yung paghingi niya ng tawad at gusto talaga magbago. Bakit hindi? Huwag magdamot. At sabi naman po sa text line naman, sabi ni Alan Acebo, bakit kailangang hintayin ng isang tao kung ang desisyon na naman hihiwalayan niya rin naman pala at the end. Hihintayin mo lang ang isang tao if you're hoping a reconciliation. Iwan mo na lang ang physical na pagsasama, ang damayan siya at mas makatuwiran kung siya talaga ay may AIDS. Ano daw? Pero mamamatay niya ganun talaga habang may buhay, may pag-asa. Wait lang na wait. Patience is a virtue. Malay mo mag-pay off naman na, diba? Ito na lang, huli na lang mamatay niya, sabi ni Angie Dancil sa Facebook fan page ko rin ng Love Radio Manila. If ever listening is the best way to understand between the two of them, pakinggan mo siya at kung ano man ang dahilan kaya nagkaganon, try to understand kasi may pinagsamahan kayo. Kahit hiwalayan mo siya, in the end, at least maayos kayong naghiwalay. Meron bang, sa bagay, meron din mga taong ganyan, yung maayos makipaghiwalay, pero pag ako nakipaghiwalay, away talaga eh. Grabe naman yun. Hiwalayan, dapat dramatic. Kailangan may basagan ng pinggan. Ganon. Ayoko ng wala lang na hiwalayan. Kailangan may lumilipad na base, may lumilipad na yero, may lumilipad na kutsilyo. Yan, gusto ko may dugo. Anyway, eto nga ba malalaman natin kung ito bang mga sinabi ng ating kabisyo kapag may connection sa drama natin mamaya. At ngayong araw, ngayong araw po na ito ay bibida si Rosalie, nagaganapan ni Missy Hista ng Yes FM Manila, si Steve Chico Loco ng Yes FM, Lorena Ricahera ng Yes FM Manila, si Mother Laika Barista ng Love Radio Manila, si Carlos Totoy Bato, Yes FM Manila, at si Trina Shai Tisay po ng Love Radio Manila.
Ayun, diba? So, tuloy-tuloy na natin pagmamataan niyo. Tapos kapag nawala ako sa ere, alam mo na. Oo, basta po. Nilaman ako ng pati. Oo, basta pag landing mo sa lupa, tumawag ka agad. Landing talaga? Landing din tawag doon. Landing? Susulat ka Huwag kang tatalo na, mama. Kailangan pa kita. Ay, oh my God, iiyak na yan. Iiyak na yan. O siya, sige na, magdramahan na tayo ngayong araw ng Lunes. Ito na nga po ang kwento ni Rosalie. Dito yan sa TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Ay, huwag mo kalilimutan mag-hashtag po sa Twitter. TLC TDS Interactive. O, dyan na muna kayo. Lalakoy muna ako dito. Mag-aalis si Rena muna ako dito. Bye, ma. Ingat. Bye. Ingat. Bye. Wala na ako load. Gusto mo ba ang paggiling ko, Steve? Bagay ba sa akin ang suot kong napakanipis na nightgown na kulay black? Parang kulang-bulan yan. Kaya aninag mo ang hubog ng aking katawan. At manipis na underwear lang ang suot. Halika, Steve. Tumayo ka riyan sa kama at lumapit ka sa akin. Gusto ko tanggalin mo isa-isa ang aking suot. Kaya ng ginagawa mo dati. Tapos, ihihiga mo ko sa kama at paliliguan ng halik. Gusto ko yun. Matagal kong namiss yun. 5 taon ka rin nasa abroad, kaya tigang na tigang ako. Halika na, Steve. Lapitan mo ako. Yakapin mo ko. Angkinin mo ako. Sa'yo lang ako, Steve. Paaalabin natin ang gabi. Ano ba nangyayari sa'yo, Rosalie? May sapi ka ba? Para ka napoposes dyan. Para kang uod na nilagyan ng asin. Ano? Pagkatapos kong paghandaan ng gabing ito, naligo ng 2 beses, naghilod ako ng paulit-ulit, nagtrim pa ako ng damo sa kagubatan ko para magmukhang batang-bata at lalo ka mag-init tapos sasabihin mo may sapi ako? Ang sakit nun ha? Bakit, Steve? Hindi mo ba gusto yung paggiling-giling ko? Ayaw mo ng pangaakit ko sa'yo? 5 years akong nagtiis na walang karne? Tapos ngayon pwede na akong magkarne, ipagdadamot mo sa akin? Ano ka ba, Rosalie? Para ka nasisiraan ng ulo. Kung ano-anong sinasabi mo. Halika na nga't matulog na tayo. Ayoko matulog. Kasi gusto ko nga. Simulan na natin. Kapag napagod tayo, tsak sabay tayo makakatulog ng mahimbing. Pagod ako, Rosalie. Pagod ka pa rin? Kahapon ka dumating mula sa Dubai. Nakapahinga ka na. Tapos pagod ka pa rin? Ano ba naman yan? Hindi ba rin pwede? Oo. Saka masama ang pakiramdam ko. Parang nga akong lalagnatin. Parang ang mainit ako. Ibang init ng katawan yan. Tutulungan kitang mawala yan. Ako ang bahala sa'yo, Steve. Just lay down, relax, leave it to me. Ako ang magdadrive papuntang langit. Ako ang mag-aalis ng suot mo. Ano ka ba, Rosalie? Ano ba nangyayari sa'yo? Para kang babaeng pakawala. Pakawala? Yun ang tingin mo sa ginagawa ko? Bakit, Steve? May masama ba sa gusto ko? Asawa kita at matagal tayong hindi nagkasama. 5 taon yun. Hindi mo ba naiintindihan kung gaano ko kasabi? Kung gaano ko kagustong mag-sex tayo, Steve? Nakakabaliwang walang sex ng 5 taon. Hindi mo ba ako naiintindihan? Gusto kong magwala, Lorena. Gusto kong magbasag dahil sa sama ng loob. Dahil na rin sa sakit ng puso na nararamdaman ko. Ano? Ano ka mo? Pakiulit nga yung sinabi mo? Masakit yung puson mo? Oo, parang sasawag sa sobrang sakit ang pusong ko. Ano ka ba, girl? Huwag mo sabihin, wala kang
Chok-chak, Chenes? Oo, ganun na nga. Isang linggo na ang nakalipas mula nang dumating si Steve galing sa ibang bansa, pero tigang pa rin ako. Ano ba naman yan, Lorena? Hindi pa rin ako nadidiligan. Ay, nako friend, kapatagan na yan. Ewan ko ba? Ang dami niyang dahilan kasi, kesyo wala siya sa kondisyon, masama ang pakiramdam. Baka nga totoo. Hindi siya okay. Kailan siya magiging okay? Lorena, 5 taon akong nagtiis, tapos hindi man lang niya susuklian yung pagtitiis ko. Ang sakit nun. Sa bagay. Pakiramdam ko tuloy, hindi na ako attractive sa kanya. Hindi siya nasasabik sa akin. Ako na nga ang nag-offer na ako na magtatrabaho basta humilata lang siya. Pero ayaw pa rin niya. Samantalang dati, nung nasa abroad, kapag nag-video call ako sa kanya, sinasabi niya miss na miss niya ako. Sabik na siya sa akin, pero ngayon na nandito siya, nga pa rin ako. Diba ang sakit-sakit nun? Kung sa bagay, nakakasama nga yan ng loob. Tapos nga ka pa, diba? Bakit kaya? Siguro, ayaw na niya sa akin. Hindi na ako mahal ni Steve. Gabi na anak, hindi ka pa ba uuwi? Dito ho ako matutulog, inay. Hihintayin ka ng asawa mo. Sandali nga, may tampuhan ba kayo? Magdadalawang linggo ka pa lang mula nang umuwi galing abroad. May hindi na kagad kayo pagkakaintindihan? Wala po kaming tampuhan ni Rosalie, inay. Bakit dito ka matutulog? Inay, namiss ko lang po kayo. Wala naman po sigurong masama kung dito muna ako kahit ngayong gabi lang. Para makapagkwentuhan po tayo. Ikaw na bata ka. Gusto ko rin namang makasama ka, anak. Pero yung asawa mo lang ang iniisip ko. Kasi nga, alam kong matagal din kayo nagkalayo. Tiyak na gusto ka lagi niyang katabi. Inay, maiintindihan po ako ni Rosalie. Teka lang ho at tatawag ako sa kanya para hindi na niya ako antayin. Sige na. Alam ko diyan ka matutulog. Sige na. Bye. Buwisit. Sayang lang paliligo ko at pagkukuskus ko ng singit at kilikili. Hindi pala rito matutulog si Steve. Naroon pa rin siya sa bahay ng nanay niya. Nakakapikon ng lalaking yun. Parang iniiwasan talaga niyang may mangyari sa amin. Ano bang mali sa akin? Ano bang ayaw niya? Mabaho ba ako? Halos matuklap na nga ang balat ko sa pagkukuskus para lang maging malinis ako at mabango, pero hindi niya napapansin yun. Kahit anong pangaakit ko sa kanya, hindi pa rin effective. Baliwala ako sa kanya. Ayaw pa rin niya. Hanggang kailan niya ako pasasabikin? Ano bang nangyayari sa asawa ko? Wala na bang libido si Steve? Hindi na ba tumatayo ang flagpole niya? Hindi ako dalawin ng antok. Naiisip ko ang asawa ko. Tsak lalong sumama ang loob niya dahil dito ako natulog sa bahay ni Inay. Naaawa na ako kay Rosalie. Lahat na lang ginagawa niya para may mangyari sa amin. Nasasabik na siya. At ako man ay ganun din. Pero paano ko gagawin yun? Hindi maaari. Hindi pwede. Pero hanggang saan ako pwedeng umiwas? Hanggang kailan ako pwedeng magdahilan? Ayaw mo pang umuwi, Rosalie? Oo, Lorena. Baka naman hinihintay ka ng asawa mo. Walang naghihintay sa akin. Dahil wala rin yun sa bahay namin. Bakit ba? Nasaan ba si Steve, ha? Sa mga kaibigan niya, nakikipaglasingan. At uuwi lang yun kapag lasing na. Para pagdating, natutulog na siya.
Teka nga, huwag mong sabihin, hanggang ngayon, hindi pa rin kayo nagsisex? Pwede ba, Lorena? Ayokong marinig ang salitang yan. Alin? Yung sex, jugjugan, tsuktsak-chenes, jurot-jurot, charvax, o kaya jar-jar, mamili ka, friend. Ano ba? Sumasama lang ang loob ko. Teka nga, ano pa talagang problema ng asawa mo? Bakit natitiis ka niya? Yun nga ang hindi ko maintindihan, Lorena. Ikinausap mo na ba siya? Tinanong mo na? Hindi. Saka, hindi ko na kailangan tanungin pa siya para lang mag-explain. Alam niya na nagtataka ako. Pero sa nakikita ko, umiiwas siyang pag-usapan yun. Hala, hindi pwede yun. Marami siyang ginagawang alibay para umiwas sa akin. Minsan tuloy, naiisip ko, iwan na siya. Oh, saan ka pupunta? Kahit saan. Hahanap ako ng lalaki na papawi ng pananabik ko at magpapaligaya sa akin. Dahil ipinagkakait yun ng asawa ko. Huwag kang ang luka-luka. Huwag kang ang Makati Rosalie. Maghunos dili ka. Kasalanan yun. Anong gagawin mo? Pagtataksilan mo siya, ganon, ha? Para makita niya kung ano itong ginagawa niya sa akin. Dahil pikang-pika na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kung ano bang ayaw niya sa akin. Mabaho ba ako? Kaya kong gawin ang kahit ano, sabihin lang niya. Pero ayaw niya akong pansinin, Lorena. Hindi ko na alam ang gagawin kong pangaakit para lang sipingan niya ako. Steve, talaga bang ayaw mo pang umuwi? Marami na tayong naiinom. Okay lang yon, paring Carlos. Kaya pa naman natin, di ba? Pero lasing ka raw. Kaya ko pa, tingnan mo, kaya ko pa nga eh. Saka marami pang beer, sabi ng waiter. Tol, ano bang problema? Hindi ka magyayaya at iinom ng ganyan kung wala kang problema. May LQ ba kayo ni Mrs.? Huwag natin siyang pag-uusapan. Mag-happy-happy na lang tayo rito sa loob ng bar. Alam mo naman na matagalan nating di nagagawa yung ganito, di ba? Pero baka hinahanap ka na ni Rosalie. Ayos lang yon. Uuwi din ako. Gusto ko lang pag-uwi ko yung tutulog na lang ako. Ano ba nangyayari sa'yo, Rosalie? Nagdadabog ka na naman? Oo! Kasi trip ko magdabog, ang magwala, ang maghurumentado! Nagagalit ka ba? Hindi. Tuwang-tuwa nga ako. Ayan o, nakangiti ako. Ang laki-laki ng pagkakangiti ko. Alam mo, Rosalie, para kang laging nasasapian. Bigla ka na lang nagwawala. Bigla ka nagagalit. Tama ka, Steve. Talagang madalas akong sinasapian. Kaya nga gusto kong magwala. Gusto kong pumatay kasi nagagalit ako. Gusto kong pumatay ng lalaking walang pakialam. Ng lalaking manhead. Ng lalaking buwiset. Ay, naku, makaalis na nga muna. Saan ka pupunta? Diyan lang. Gusto ko lang umiwas sa babaeng may sapi at baka kung anong gawin niya sa akin. Nakakairita ka na. Nakakapiko ka na talaga. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo, Steve! Nakakagigil ka! Teka nga! Saan kaya pupunta ang lalaking yun? Baka may ginagawang kalokohan. Baka mamaya may babae siya na kasamang umuwi at nagtatagpo sila kapag umaalis siya ng bahay. Naku! Makikita niya! Oh, saan ka pupunta, Rosalie? May susundan lang ako, Lorena. Huh? Sino? Ang magaling kong asawa. Bakit? Iba ang kutob ko. Tingnan mo nga naman. Hindi ko inasahan na magkakross pa ulit ang landas natin, Steve. Nagulat nga din ako na nakita kita kanina, Trina. Buti pumayag ka na kumain muna tayo. Oo naman. Wala rin kasi ako ibang lakad. Saka kahit papaano, may pinagsamahan tayo at maayos tayo naghiwalay. 3 years din tayo. Kaya lang, hindi talaga tayo para sa isa't isa. Kamusta ka na nga pala? Okay naman. Happy ako sa asawa ko at may isa na rin kami anak. Kayo ng misis mo? Ayos naman. Kaya lang wala pa kaming anak. Nagtrabaho kasi ako sa abroad.
Ilang buwan nga lang mula nang ikasal kami, nag-abroad na ako. 5 taon na walang uwian. Kaya wala pa kaming baby. Eh, di ngayon narito ka. Hindi ka na muna babalik para magkaroon na kayo ng anak. Sana. Yun talaga ang plano ko. Bakit sana? Nasa sayo na yun, di ba? Sandali nga, Steve. May problema ba? Napansin ko kasi na malungkot ka. Parang may pinagdadaanan. Ha? Wala, Trina. Kumain na nga lang tayo at lalamig itong mga in-order nating pagkain. Mula rito sa kinaroroonan ko, tanaw ko si Steve at ang babaeng kasama niya. Nasa loob sila ng restaurant. Sinasabi ko na nga ba, kaya pala laging umaalis ang ungas na to? At kung ano-ano pang idinadahilan para hindi ako sipingan dahil wala nang amor sa akin. May iba nga pala ang walang hiya. Siguro, kasabay niyang umuwi yun mula sa Dubai. Magkasama pang kumakain. Mabulunan sana sila. Ayokong sugurin para lang mag-iskandalo. Hihintayin ko na lang pag-uwi ni Steve sa bahay. Saka kami magtutuos. Walang iya ka! Ang kapal din ang pagmumukha mo! Ang sama mo! Ayan ka na naman! Sinasapian ka na naman! Talagang sasapian ako ng demonyo dahil sa nalaman ko, Steve! Kitang-kita ng mga mata ko kung anong ginagawa mo! Nakipagkita ka sa babae mo! At siguro nga, pagkagaling niyo sa restaurant na yon, tumuloy kayo sa motel! Ano bang sinasabi mo, Rosalie? Huwag kang ang magmaang-maangan dahil bistado ka na! Alam ko na ang kalokohan mo, Steve! Kaya ba hindi mo ako masipingan dahil nauubos na ang lakas mo? Inuubos mo sa babae mo, ha? Ano bang nangyayari sa'yo? Gusto mong malaman kung anong nangyayari sa akin? Malapit na ako masiraan ng ulo dahil sa ginagawa mong panloloko! Steve! Bakit kailangan mo ako saktan ng ganito? Naging tapat ako sa'yo, di ba? Ginawa ko ang lahat! Nagtiis ako ng ilang taon, pero ito ka! Ito pa ang igaganti mo! Ang saktan ako! Ang lokohin ako! Hindi kita niloloko, Rosalie! At anong tawag mo sa nakita ko? Di ba malinaw na palaloko yun? May babae ka, Steve! Kitang-kita ko! Hindi ba malabo ang mga mata ko? Hindi ko siya babae. Aksidente lang ang pagkikita namin ni Trina. Kaibigan ko siya. At wala kaming relasyon. Pero bakit, Steve? Ano bang problema? Bakit mo ako binabaliwala? Umiiwas ka sa mga paglalambing ko. Para ka napapaso tuwing ipinaparamdam kong kailangan ko ang yakap mo, ang halik mo, ang init ng katawan mo. Pinagkakait mo sa akin ang lahat ng iyon. At wala ka sinasabi. Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ko maintindihan ang mga ginagawa mo. Ang mga kinikilos mo, ayaw mo namang sabihin sa akin. Hindi ako manghuhula para malaman ko ang pinagdadaanan mo. Rosalie, dahil hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo ang pinagdadaanan ko, ang kalagayan ko ngayon. Ano nga yun? Asawa mo ko, Steve. Kung may taong dapat kang pagsabihan ng problema mo, ako yun. Hindi ang ibang tao. Rosalie, nagkasala ako sa'yo. Gumamit ako ng ibang babae noon nasa abroad ba ako para mabawasan ang pangungulila ko. Steve, hindi mo man sabihin sa akin. Pumasok na rin yan sa utak ko. Lalo na't malayo ka sa akin. At kaya kitang maintindihan sa bagay na yan. Mapapatawad kita, Steve. Pero hindi lang yun isang beses. At sa kalukuhan kong yun,
May nangyaring hindi maganda sa akin. At siyang nagpapahirap ngayon sa loob ko. Isang malaking salot na dumating sa buhay ko. Anong ibig mong sabihin, Steve? Rosalie, ito, nakikita mo ba ang mga gamot na to? Sari-saring antibiotics na iniinom ko. Kaya meron ako nito dahil may sakit ako. HIV positive ako. Isang nakamamatay na sakit. May AIDS ako. Diyos ko! Yun ang rason kung bakit kailangan kong umiwas na sumiping sa'yo. Kung bakit hindi ako nawawala ng dahilan para walang mangyari sa atin. Dahil ayoko mahawa ka ng aking sakit. Sakit na bunga ng aking pagtataksil sa'yo. Resulta ng aking naging kahinaan noong nasa ibang bansa pa ako. Hindi! Totoo, Rosalie. Hindi totoo sinasabi mo, Steve! Hindi totoo! Positibo ako sa HIV. At hindi ko alam kung matatanggap mo pa ako pagkatapos kong ipagtapat sa iyo ang katotohanan. Kaya kahit ano pa maging desisyon mo, irerespeto ko, Rosalie. Dahil kasalanan ko ang lahat. Patawarin mo sana ako, Rosalie. Patawad. Patawad, Rosalie. Anak? Kasalanan ko, Inay. Kasalanan ko kung bakit nangyari sa akin ito. Dahil hindi ako naging tapat kay Rosalie. Steve, anak. Inay, sobra ako nagsisisi. Pero kahit ano pang pagsisisi ang gawin ko ngayon, wala nang mangyayari. Taglay ko nang nakamamatay na sakit. Inay, ito na ang papatay sa akin. Anak, huwag kang magsalita ng ganyan. May awa ang Diyos. Inay, wala pa pong gamot ang sakit na AIDS. Ang pwede lang ay pabagali ng paglala ng kalagayan ko. Pero doon din ako papunta. Sa kamatayan. Sa kamatayan. Sa kamatayan! Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Mahirap tanggapin, pero kailangan, Nay. Kaya nga hinahanda ko ng sarili ko sa gagawing paglayo sa akin ni Rosalie. Akala mo ba yun ang gagawin ko, Steve? Rosalie. Naiiwan kita. Nalalayo ako at mababayaan na kita dahil sa pagkakaroon mo ng AIDS. Dahil yun ang nararapat sa akin. Ang parusahan ako dahil sa panluloko ko sa'yo. Steve, hindi ko gagawin yun. Hindi kita iiwan. Kundi mananatili ako sa tabi mo. Rosalie. Asawa mo ko, di ba? May naging sumpaan tayo na hindi natin iiwan ang isa't isa. Sa kaligayahan at sa kalungkutan. Sa hirap at ginhawa. Sa kalusugan at karamdaman. Gagawin ko yon, Steve. Tutuparin ko ang ipinangako ko sa'yo nung kasal tayo. Pahihirapan mo lang ang sarili mo, Rosalie. Anong magiging silbi ko bilang asawa mo kung hindi ko gagawin yon? Paano ko may papakita sa'yo ang pagmamahal ko kung di kita kayang alagaan? Gagawin mo yon, Rosalie? Oo, Steve. Handa akong magtiis at magsakripisyo dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Rosalie, salamat. Salamat. Ang totoo, naisip ko nang makipaghiwalay sa'yo. Kasi nga, hindi ko na kayang tiisin ang pagbabalewala mo sa'kin. Dahil mula nang dumating ka galing abroad, pakiramdam ko hindi mo na ako mahal.
na hindi mo na ako asawa. Nagkakamali ka, Rosalie. Dahil sobra naghihirap din ang kalooban ko sa ginagawa kong pagtitiis. Kahit gustong-gusto kong tugunan ang pangangailangan mo bilang asawa ko. Pero mas pinili kong umiwas. Hindi na balik magalit ka sa akin. Huwag ka lang makawa sa sakit ko. Ayokong madamay ka pa sa hirap na maaari kong pagdaanan sakaling lumala na ang taglay kong karamdaman. Steve! Mahal na mahal kita, Rosalie. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Kaya sobrang sakit na nangyayaring ito sa atin. Akala ko, ayaw mo na sa akin. Kaya nga naisip ko na hiwalayan ka na lang. Pero mas pinili kong hintayin ang paliwanag mo. Kasi alam ko may dahilan kung bakit mo nagawa yun. Tama ka, Rosalie. May dahilan. Pero alam kong napakahirap sa'yong tanggapin yon. Nagawa kong sirain ang pangarap natin dahil sa aking nagawang kahinaan. Patawad, Rosalie. Patawad. Ang sabi ni Papa Jack, bago mo siya hiwalayan, hintayin mo muna siyang magpaliwanag. Baka kasi may dahilan kung bakit niya nagawa yun. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, bago mo siya iwanan, hintayin mo muna siyang magpaliwanag. Baka kasi may dahilan kung bakit niya nagawa yun. TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Galit. Hello? Oh, dyan ka lang steady ka lang. Bakit galit si Papa Jack? Ewan ko, kanina mabait ngayon galit eh. Okay, go. Bago mo siya hiwalayan, hintayin mo muna siyang magpaliwanag. Baka kasi may dahilan kung bakit niya nagawa yun. Kapwa kabisyo, ako po ay talaga namang bumibilib kay Rosalie dahil ang babae pong ito ay merong tunay na pagmamahal sa kanyang mister. Bakit? Subukan nyo mag-interview ng mga misis, ng mga babae, ha? Tanong nyo, kapag ba yung mister mo, nalaman mong nagka-AIDS dahil pumatol sa ibang babae, papakisamahan mo ba? Hindi! Di ba mahirap kung sagutin yan, di natin masasabi. Una kasi Mama Christine, yung maisip mo pa lang na sumiping sa iba yung mister mo, ba'y nakakapanginig na ho ng laman yun. Diba? Ano pa kaya ho yung malaman mong siya ay nahawa ng sakit? Baka ho papalayasin mo na yun, diba?
susumbatan mo pa na kesyo ginusto mo yan, kayanin mo yan, bahala ka sa buhay mo, di ba? Kaya po talaga si Rosalie Capo Cabisio ay merong taglay na kabaitan. At meron siyang ibang superpowers. Dahil sa kabila po ng pagkakamali at bunga ng pagkakamali ng kanyang mister, natanggap niya po ito at handa niyang alagaan hanggang kamatayan. Amen. Ikaw na, pasok! Pasok! Well, una nakakaloka si Ate Rosalie kasi kapag hindi lang mapagbigyan ng tawag ng laman, maghahanap agad ng iba. Yung truth labels, malinaw ba ako dyan? Oo, ang linaw. Mas better pa. Yes. Pero ang bastos mo. Ha? Ang bastos mo. Bakit? Sabi mo, mas butter. Ano ba? Sabi ko, mas na better pa. Pero kung nakakaloka si Ate Rosalie, abay mas nakakaloka pala si Steve. Dahil sapagkat because nagawa niyang magtaksil sa kanyang asawa. Well, nakakalungkot ho kung ganun. Oo, tao lang ho tayo, nagiging mahina sa tukso. Pero ito ho sana ang tatandaan natin na sana, bago tayo gumawa ng something, isipin natin ang maaaring maramdaman ng mga mahal natin sa buhay. And always put yourself sa shoe niya na what if gawin niya sa'yo ang ginawa mo sa kanya. Magiging okay ka lang ba? Always think before mo gawin ang isang bagay. Huwag maging selfish ho na sariling kaligayahan lamang ang iisipin. Pasalamat ka dahil may isang tulad ni Rosalie na handang ikaw ay patawarin. Isang tulad ni Rosalie na masakit man ang iyong ginawa, ikaw ay kanyang inunawa. Dahil yan ang matripon ng pagpasok niyo sa buhay may asawa eh. Yan, through thick and thin, di ba mamata niya? Through thick and thin, for better or for worse, for lokohan o gaguhan. May the story of Rosalie and Steve be a lesson sa ating lahat. Sa mga mag-asawa na nakikinig ngayon, una, kung malayo sa isa't isa, labanan niyo ang tukso. Kahit yan pang sa'yo, kuya, maging saguna. O, di ba? Pangalawa, bastos mo ayusin mo bakit? Sinilasing kita. Pangalawa, kapag may problema kayo mag-asawa, pag-usapan nyo. Iturin mong ang asawa mo hindi lang basta asawa, kundi kaibigan na iyong maaasahan at mapagkakatiwalaan sa lahat ng bagay. Pangatlo, sa kainitan ng inyong away, huwag na huwag makikipagkita kay ex. Kasi hindi may iwasan na yan ay mabigyan ng ibang kulay. Oo Thank nga. you. Ang galing mo dyan kahit nandiyan ka. Nadala mo yung galing mo. Ang galing. Mama Tanya, epekto po yan ng tubig dagat. Ay! Sabi ko na. Mama Tanya. May maingay dyan, Si Shai Tisay nasa left ko, si Laika Barista nasa right ko. Nagpipicture kami dito. Habang naka-Erika, ang swerte mo. Ay, hindi kayo sa Boracay. Akalain mo yan. Umayos ka siya. Ano mamata niya? Umayos si Shai. May sinasabi siya? Ano na? Umayos siya! Umayos! Sorry na po, Tanya. Mama, sorry na po. Yan. Maayos naman siya. Maayos. Siya. Sorry na po. Oo, yun. Anyway, balik tayo dun sa kwento nga ni Steve at ni Rosalie. Sige. Ano na? Mama Christine, di ba, pero pagkalusugan na yung usapan, dyan mo malalaman, lalo kapag merong sakit na nakakahawa, dyan mo malalaman talaga kung mahal ka ng tao di ba, no? Correct. Totoo yan. Yung tipong hindi ka niya iiwan sa kabila ng iyong kapansanan. Yes. Yun po yung tinatawag na true love. Anyway, magbasa na tayo ng komento ng ating kabisyo sa Facebook, Twitter, at sa text line. Ito na nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Ako mauna, Mama Christine, ha? Sabi po sa Yes FM Manila ni R. James Ambresak, ganyan naman talaga mga palosot ng mga guys kapag nahuli. Kaya di rin naniniwala ang asawa nila kasi baka ilang beses na rin niyang ginagawa ito. Ang sama. Di naman siguro, baka one time lang, yun nga lang, na-jackpotan. Oo. Sasabihin, nagkamali lang ako. 3 times nagkamali. 3 times, ganun talaga, minsan talaga ako nagkamali. Dapat 2 or more. Oo. Kasi trial daw yung isa. Sabi naman dito ni Julia Liani Indo, Saan yan? Hindi naman nakakamatay ang pakinggan ng paliwanag ng taong nagkasala. Ika nga, forgive and forget kahit mahirap. Hirap nun kaya.
Di ba? Nakipagsiping na, nagkasakit pa na. Iko po, Diyos ko. At saka parang hirap, no? Parang iisipin mo yung nagawa niyang kasalanan kapag gagawin niyo yun. Di ba? Sumausuka siya sa iba, then sasausuka siya sa'yo. Ay, nangate! Ay! Dami mo. Tapos, imagine. Oo, tapos Mama Christine, yung senaryo ba na i-imagine mo siya, umuungol siya sa iba? Ano ba yan? Ano ba yan? Kasi naman kasi ito si Stevie, masyado makate. Ayusin nga at chinilasin. O, sabi naman sa text line ni Michael Maage Angelo, wow, Rosalie! Wow! Kung ayaw ng asawa mo, wag mong ipilit, magsarili ka na lang. Nabata ko yan. Ay! Taga Santa Maria, Pangasinan yan, no? Oo, napakaloko. 19 years old yan, no? Oo, 19 years old si Kuya. Dami na nalalaman. Angelo, akala mo naman. Oo, akala mo. Parang edad na. Oo, hindi pa nga tuli. 19, hindi pa. Oo, bakit? Ganon. Walang libre kasi sa kanila sa barangay. Kaloka. Walang libreng circumcision. Hindi naman ganito sa barkote. Bakit bawal ba dyan ang bad words? Hindi, nakakahiya lang. Ayoko pumunta dyan. Sabi naman dito ni James Lahoy Tuyongan, sobrang landi si Rosalie. Gusto na talaga magpalitsyon. Hindi naman. Sila mamatahan niya, 5 taon kayo walang children. Oo, natural lang naman. Tsaka asawa niya naman yung kinakasabikan niya. Ano naman, di ba? Tsaka 5 taon yan, mag-asawa naman kayo, hindi lang naman kayo magjuwa. Oo. O di ba, mag-asawa kayo, so legal po yan. Huwag ka mag-alala. Ay, nako. Hindi po kalandian yan, pangangailangan yan. Oo, pangangailangan po yun. Makamalandi. Kaloka. Ano pangalan niyan? Hello? Ano pangalan niyan, sabi mo? Si, James Lahoy. Tuyongan. Kuya James, so ayusin mo Ito na naman eh. Sabi naman sa Twitter ni Benito at my name is Benji. Nako! Sa pag-ibig, wala naman pong pinipiling panahon o oras at pagkakataon. Age doesn't matter. Ayan tayo eh. Age doesn't matter. Kakaloka. Ano ba yan? Matter. Oo. Age po yun, hindi po age. Hindi age yun. Ito naman sabi dito ni Victor Lucenario at ni Florendo Nelma. Sabi ni Florendo Nelma, naku, hiwalayan na yan, nahawa ka pa. Sabi ni Victor Lucenario, tapos may sakit pa. Ay, sabi rin naman, hiwalayan na dapat yan. Alam mo, parang hindi totoong pagmamahal kapag ganyan ang una mong naging desisyon. Yes, diba? Mama Christine, pagmahal mo talaga sa una mabibigla ka, pero pag na-realize mo ayaw mong mawala yung tao, gusto mo talaga samahan hanggang mamatay siya, di ba? Huwag po natin gawing laging scapegoat yung pakikipaghiwalay. Kung pwede naman pag-usapan at gamutin at solusyonan, why not coconut peanut? Habang si Papa Jack, ay hindi pala si Papa Jack. Lalo kapag Mama Christine. Pero kung ang sakit pigsa, nakakahawa, ako hiwalayan na talaga. Yung AIDS, hindi hiwalayan. Oo, yung pagpigsa, sabi ko sa inyo. Bakit ganun? Parang epic naman nun. Nakakaloka. Ano ka? Meron ka pa dyan? Oo, sabi sa text line, dapat noong una pa, sinabi na ni Kuya para di na mag-isip si ate ng masama sa kanya. Mapalad si Kuya dahil mabait ang Diyosawa niya. Kawawa naman si ate, sabi ni Buboy. Mali, alam mo po tala, nakita ko lang din talaga sa kwento. Bakit kasi nag-hesitant ka pang magsabi? Mahirap kasi, Mama, hesitate ka pa. Mama, mahirap sabihin yun. Sa bagay, siguro mahanap lang talaga si Steve ng perfect timing. Oo, mahirap. Para aminin sa kanyang asawa yung kanyang nagawang kasalanan. Pero hindi, kapag napapansin mo na nababad trip na si Mrs. nababaliw na nagpapala aswang na, sabihin mo na, bago pa bahuli ang lahat. Oo, di ba nga yung mga sakit na nakakahawa, mahirap sabihin, yun ngang meron kang hadhad, mahirap sabihin yun ano pa yung AIDS. Turot labels ka dyan. O sabi dito ni Rebelista Nathaniel Neil Nixon, lahat po tayo may karapatang magpaliwanag at paliwanagan. Hindi susolusyonan ang problema sa isang relasyon kung walang paliwanagan. At kung sakaling nagkahiwalay kayo, at least sa maayos na paraan. Yon. Diba? O siya. Yun nga po yung kwento natin ngayong araw na ito na pinagbigyan nila. Rosalie, ginanapan po ni Missy Hista ng Yes FM Manila, si Steve. Chico Loco ng Yes FM Manila. Lorena Ricahera ng Yes FM Manila. Push mo, Mana. Mother Laika Barista po ng Love Radio Manila, si Carlos Totoy Bato ng Yes FM Manila, at si Trina, si Shai Tisay po ng Love Radio Manila. Sabi po sa si Shai Tisay. Oy, Oy, sabi ni Shai Tisay. Ha?
Ano role ni Shai Tisay Siya yung ex nga, hindi ka nakikinig. Ayusin mong buhay mo, ha? Ano man si Shai Tisay? Ayun na signal dito sa barkot, eh. Shai Tisay? Kasama ka pala sa drama. Hello, Shai. Salamat, ha? Ano din my fans? Ewa. You know, and everybody, thank you for this award. Wow. Ano ka? I doubt it. Wala. May pagbati. Ay, sabi sa Twitter, malinaw ka daw. Sabi sa Twitter, malinaw po si Mama Christine. Yay! Palakpakan! Pakpak pariente! Yay! Kaya, magkita-kita ta diha sa Boracay. Doon na sa Boracay. Mag-live ka na lang dyan sa Boracay para hindi ganyan. Wala. Hindi pakitable yung radyo natin dito sa Boracay para mag-nation. Oy, ipaano mo, pa-on mo. Ipa-on ko. Ako talaga. Sir Winnie pa, diba? Oy, salamat po sa ating writer for today. Si Gani Halamanan. Sound engineer. Jason Sagon. Musical scholar. Danny Frias. Directed by Salvador Royales. Ay, tandaan po, si Tanya Chinita po ay hanggang alas 3 pa ng hapon sa Yes FM. Kaya tutok po at babasahin ko pa po ang inyong mga komento at pag-involve. Oy. Correct. Si Christine Dara naman po makakasama nyo hanggang Wednesday Diet Phone Touch. Yon. Sa Boracay. Diba? Huwag kayong mag-alala. Malayo malapit. Live po kami. Natin yan. Lahat po ng paraan gagawin namin. Grabe! Pag walang signal, aakit ako ng bundok. Yan! Salamat. So, maraming salamat sa Mama Tanya. Bye-bye, ingat ka dyan. At syempre po, Luzon, Visayas, Mindanao, thank you din ng Buanga. Christine Dara po ng Love Radio Manila. Maraming salamat po. Yon, mula po sa Yes FM Manila, ang DJ naman na may Tanya Chinita. At bukas ulit po. Ano? Sige. Sige. Nagbibigay sila siya. Pwede rin naman konsmisyon. Isa ko po ang dramahan. Isa mo po ang yamutan. Kapag alauna na. Drama na. Bye-bye. Love you. Love you. Ingat. Bye. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito.